Kamusta po mga tambay? Si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ah uh, ito po. Meron po tayong kukomentuhan. Agad-agad uh, uh, sumagot po ang uh, Pangulong Marcos sa uh, pahayag po ni dating Pangulong Duterte noong nakaraang prayer rally po uh, kay Pastor Kibuloy. Buloy. Uh, po natin pero bago po 'yon, nagpapasalamat muna si Kamanong uh, sa mga naaagusto po nitong ating napakaliit na channel. Thank you, thank you po ang tambayang makabayan sa YouTube at sa TikTok. Maraming salamat po ang mga katambay. Ito po, umpisa na po natin ang pahayag ng Pangulo ng Pilipinas, mga katambay. Angel ko, saan yung pasyal? <laughs> is my schedule for today. Uh, where's the ano, uh, paseo? Wala. You know, yung kasama ko, yung kasama niyo kami, you know, they don't make pasyal. Uh, even in the places that I know or I, I've spent a lot of time with, hindi, hindi ko napupuntahan yung mga dati kong pinupuntahan because we're here to, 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 to do this. And uh, uh as to the other comments, naku-confuse kasi ako sa KPRRD, papalit-palit eh. So I'll have to examine it further, read it kasi very quick ko lang na, na, narinig ang, ang balita, uh, kanyang mga remarks. So... Uh, well, well, uh, tignan ko muna kung ano ba talaga yung sinabi niya para may intindihan ko na hindi ko talaga intindihan kasi parang naiba bawat salita niya iba So, I uh, will try to make sense of it. Sir, uh, magbo-birthday po si President Duterte sa March 28. Meron po ba kayong uh, birthday wish or message for your predecessor, sir? Well, yes. we will of course uh, wish him a happy birthday and many happy returns at uh, talaga ng mga eh, that is uh, moment tayo mga pilipino eh, ginagalang natin yung mga very important occasions na ganyan uh, like I, i told you before uh, eh, eh, that's a, that this uh, although there is an official greeting from the office of the president uh, there will also be a greeting that personal namang kilala si PRRD. So, um, yeah, like, I, like I've told you many times before, hindi ako na member Para sa akin, madali, hindi naman madali, pero nahihiwalay ko yung yung trabaho at saka yung personal. So, I don't see a problem there. Ayan, mga katambay. Hindi ako na may personal ang uh, Pangulong Marcos kay pangulong, uh, dating pangulong Duterte at sa mga Duterte. Hindi po na, na may personal trabaho lang po. Kaya po pala, dire diretso po ang pagbabakbak ng pamahalaan po, lalo ng uh, Senado at ng inyo po, di umano na pinsan, na siraan, lalo lalo ang BP Sara, di ba? Dinaan po sa kasiraan na galing po sa inyong opisina, ang confidential pa, di ba? Parang kailan lang yun. At yung sinasabi naman po ni Pangulong Duterte, wala naman po kayong sinasagot do sa mga issue na sinasabi ni Pangulong Duterte, di ba? Kahit nung una pa na hinahamon po kayo na magpa-drug test, di ba? ba? Uh, Mr. President, na doon po sa luneta yata, sa luneta po yata, di umano, na iba po ang magda-drug test sa inyo. Ibang, ibang sangay, hindi sa gobyerno kukunin ng doktor, di ba? ba? Eh, wala naman po kayong tinutupad sa mga sinasabi ng uh, dating Pangulong Duterte sa sinasabi po ninyo ngayon na pabago-bago ang isip ng uh, Pangulong Duterte. Kaya po nasasabi ni Pangulong Duterte yung unang-una. Dalawang taon na po kayo sa pwesto pero wala pang nararamdaman ng mga Pilipino. Wala pa po, Mr. President. Napakahirap po ng sitwasyon. Magmula po nung di umano na maupo po kayo, ni-expect po ng Pilipino sa totoo lang yung bumoto po sa inyo. Kasaba po ang uh, puwersa ng uh, Sara Duterte. Kaya po kayo naloklok sa pwesto. Ine-expect po ng mga Pilipino, Mr. President, di po ba, yung masihigitan nyo yung ginawa ng uh, dating Pangulong Duterte. Nag -e Nag-e-expect po ang mga Pilipino na mas magaling at mas mapapabuti at mapapaunlad ang uh, bansang Pilipinas. Di ba? Pero ano po nangyayari ngayon sa loob ng dalawang taon? Biglang bulusok history ng Pilipinas, number one, Mr. President. Sa loob ng labing limang taon, ayon sa pagsusuri ng mga eksperto natin, lalo sa mga nagsisurvey, tumaas po ng, sa loob ng labing limang taon, history, ang pagtaas ng na inflation, napakataas ng presyo ng bigas at mga bilihin. At ganun din po ang mga walang trabaho Pilipino na walang makuha trabaho ba? Diba? Marami ng Pilipinong tambay ngayon kahit nakatapos na pag-aaral, Mr. President. Kaya po, ano po, ano po ang uh, i-expectin po ng Pilipino sa inyo? Diba? Bigas na nga lang po, di ba? Dalawang taon na po. Hindi naman po namin nihiling na yung pangarap nyo ay maging 20 pesos ang bigas. ba? Diba? Yung sa amin po, bilang mga Pilipino, ma-maintain nyo lang po yung presyo katulad nung kay Pangulong Duterte na hindi naging 50 ang bigas at hindi naging 60 hanggang hindi naging 75 pa sa mga ibang probinsya ng Pilipinas. Di po ba? Eh, yun ang hinahanap po ng mga Pilipino na bumoto po sa inyo, Mr. President. Hindi po hinahanap ng mga Pilipino na ang magiging trabaho po ninyo, ang tututukan po niyo. ay yung pagiging uh, punta at uh, pagiging kayat ng uh, ibanyaga na mamumuhunan sa ating bansa. Nahando na po kami eh. Pero ito pong Pilipinas, ito pong bansa natin, ang nangangailangan po talaga ng napakalaking problema sa ngayon. Wala pong question ang Pilipino dyan sa travel nyo eh. Mag-travel po kayo na mag-travel. Pero tutukan nyo rin po yung muna. Yun po yung muna yung bansa natin. Na yun ang inaasahan din ni Pangulong Duterte na gawin po ninyo. Dahil nung inumpisahan niya po, nandun na po yung momentum, Mr. President. Kaya po, nag, nalulungkot po ang Pangulong Duterte, ang dating Pangulong Duterte. Nando na po lahat ang eh, inupisahan niya. Malaki na po ang nabago sa Pilipinas, da, lalo po sa krimen, sa droga. Di po ba? Sa kahirapan, kahit pa paano, na may maintain po ang presyo ng bilihin. Di po ba? At ang mga trabaho, may mga trabaho po, hindi po tumaas ng napakataas. Ang mataas lang na walang trabaho noong panahon ni Pangulong Duterte, alam naman natin yon buong mundo may pandemic. Hindi nagpapansyon ang gobyerno. Yun lang po ang naging history. Di ba? Na talagang wala uh, walang makapagtrabaho sa ating bansa. Di ba? ba? Pero nagawa ng paraan ni Pangulong Duterte yun. Na hindi maguto mga, mga Pilipino. Di ba? At hindi magkamatay ang mga Pilipino. Di ba? Wala tayong vaccine na nagawa o naimbento. Di ba? Pero ginawa ng paraan. Para mailigtas, maisalba ang ating kababayan, ang bansang Pilipinas, di ba? Tapos ano po ang ginagawa ng inyong pamahalaan ngayon sa mga Duterte? Imbis na parangalan po natin ninyo. Katulad po ninyo, ang laki po ng nagawa ng mga Duterte sa inyo, Mr. President. Di ba? Kahit kahit na lang po yung utang na loob na lang po, hindi na po sa politika. Yung pagiging utang na loob na lang po, di ba? Napakahatagal na habang panahon na niurakan, niurakan po ang inyong ama, Di ba? Na hindi mailibing sa libingan ng mga bayani. Di ba? At kung ano-ano po ang kasiraan po ng inyong family na naibango ng mga Duterte, di ba? Hanggang sa nailibing. Di ba? Tanging ang presidente, dati presidente Duterte lang ang nagkaroon ng yag balls. Ipinaglaban po ang inyong ama na mailibing sa libingan ng mga bayani. Di po ba? Yung mga kakampi po nyo, di umano ngayon, mga media, mga kaliwa, sila po ang gusto pong maghukay ng inyong ama sa libingan ng mga bayani. Ngayon po, sila po ngayon ang kasama niyo, di umano, Di ba ba? Nasaan na po yung sinasabi natin, sinasabi niyo bilang Pilipino? Nasaan na po yung wala na po sa politika? Yung ginawa na lang po ni Pangulong Duterte ay palibing ang inyong ama. Di ba ba? Wala na po. Ano po ang nakita po na nakikita ng taong bayan ngayon ng ginagawa po ng administrasyon? Lalo po ng pinsan po din niyo, di umano, ng speaker. Kung paano po bakbakan ng mga Duterte, siraan. Ganon din po ang Senado. Hinahayaan nyo lang po. Nasiraan, yurakan ng mga Duterte. Wala po kayong ginagawa, Mr. President. Kaya po ang dating Presidente Duterte, nagsasalita na po ngayon. Dahil po sa ginagawa po, nag-join enforcement na po, nag joint enforcement na po lahat. Mga kaliwang grupo, Kongreso, Senado, media. Kasama na yata di umano mga drug lord na naapektuhan po noong mga panahon niya. Diba, pinababagsak po sila ngayon. Lalo po ang Vice President. At nawala na po yata ang unit team. Pati po ang ginagawang kasiraan sa Vice President, hindi po kayo umikibo, Mr. President. Tahimik po kayo. Nasaan na po ang unit team na sinasabi niyo po? Wala na po bang unit team? Sa tingin ni Kamanong, wala na po. Kaya po yung sinasabi po ng uh, Pangulo, sumasagot lang po ang pangulong dating pangulong Duterte sa binabato po sa pamilya niya at sa kanya, di ba? At pilit niyo pong pinababagsak, di ba? At pilit pa rin ipinakukulong, di ba? Sa international, sa ICC, di ba? Talagang lahat po ibinato na po, di ba? Pati ang Kongreso, di ba? Hindi tinatantanan, di ba? Ang mga Duterte. Sari-saring bato, lalo sa Senado, mga issue, di ba? May mga barrel, no? di ba? At gustong pabuksan lahat ng ng inyong administrasyon, di ba? Na talagang uh, tinatamnan, di umano, at mga gawa-gawang kaso na lang. Di ba? Mga paratang ang ginagawa sa mga Duterte at kasama na rin ang uh, Ibuloy, di ba? Kaya ano po ang aasahan ng mga Pilipino ngayon, Mr. President? Yung sinasabi niyo pong investor, na napakarami pong mag sa ating bansa. Kailan po mararanasan ng mga Pilipino pa yan? Ilang panahon pa yan bago mag-impact sa ating bansa? Samantalang itong problema ng kahirapan ng basa, hindi niyo po tinututukan yata, Mr. President. Dahil mas tinututukan niyo po ang pagbiyahe at paghingkayat ng mga mamumuhon sa ating basa. Pero sa kabila nun, ang kahirapan ng ating bansa, napakataas na mabilihin. Di ba? pangunahing bilhin napakataas ang mga pangangailangan, di ba? Pagkain, di ba? Pamasahe, di ba? Kuryente, internet, gasolina. Tapos -ma -ma manghihikayat po tayo sa labas ng bansa na mamumuhunan sa atin ng mga dayuhan. Pero ang bansa natin hirap, di ba? Walang makuhang mga trabaho. Tapos sasabihin niyo magbibigay ng trabaho ang banyaga. Nasaan? Wala pa. Di ba? Hindi pa po pwedeng Gobyerno ang mag-umpisa ng magbigay ng trabaho sa mga Pilipino. Di ba? Dahil napakalaki po na nawawalang pera sa atin. Inuutang natin. Bilyon-bilyon araw-araw nawawaldas sa pera ng bayan. Di ba? Ganito na lang po ba ang gagawin natin at titiisin namin sa loob ng anim na taon ng mga Pilipino na parang ginto na ang binibili namin pang araw-araw na pangailangan namin nakakarampot naman po ang kinikita namin kakarampot ang kinikita ng mga Pilipino, lalo yung mga nagtatrabaho mga ordinary, di ba? Minimum 600 600 plus. At wala pang 500 sa probinsya. Pero ang bibiling bilihin ng pagkain, nagmamahal ng karne ng baboy, karne ng manok, isda, di ba? Gulay. Lalo-lalo ang bigas, di ba? Pamasahe, isang mahirap. Paano mga Ang solusyon nyo po, ang binibigay nyo lang po solusyon sa amin, ayuda. Di ba? Kadiwa. Sa buong Pilipinas. Mararanasan po ba namin yan? Kadiwa. Wala naman tinda lahat dyan. Di ba? At isang daang milyon mahigit ang tao sa Pilipinas. Kadiwa. Di diba? Kaya, yan po ang binigay nyo po uh, sa amin na ang inaasahan namin, nag expect kami na mas magaling at mas mahusay kayong presidente. Di ba, ba? Kay Pangulong Duterte, kay dating Pangulong. Pero ito lang po ang nakikita namin sa loob ng dalawang taon. Kayo po mga katambay, ano po sa tingin nyo? Di ba? Wala eh. Di ba? Walang makita si Kamano sa ngayon. Pero may apat na taong pe. Tingnan natin. Baka yung sinasabi ni nila, pati ng mga sekretary na sa loob ng 2028, asensado na ang Pilipinas at sa 202050 kasama na tayo sa pinakamayayamang bansa. Yun ang sinabi ni Secretary Recto ng Finance. Isa rin manguhula si Secretary Recto. Nakikita niya ang mangyayari sa mga panahon. <laughs> Ay nako, pino -politika ang mga Duterte, di Yun lang po mga katambay. ang nangyayari po sa ating bansa, lalo po sa ginagawa nila sa mga Duterte na imbis na na ang Pangulong Duterte ay namamahinga na, nagre-relax, pero hindi nila tinatantanan dahil sa politika. Dahil ayaw nila, sa totoo lang, makabalik ang Duterte sa Malacanang. Yun lang po yun. Gusto nila, sila na lang daw, di mano sa power. <laughs> yun lang po mga tambay, si Kamanong. nagiiwan po na mahalin pa rin natin ating basa. Ipaglaban natin. Taste-taste lang po. May pag-asa pang makabangon tayo. Salam. Ta Bye-bye. Ingatan naman.